Madalas bang nagtatakip ng tenga, ayaw sa tunog ng vacuum, drill o hand dryer, o nahihirapang mag-focus sa task kapag maingay ang anak ninyo? Baka po meron silang auditory sensitivity o hypersensitivity to sound na karaniwan sa ilang batang may autism. Nangyayari ito dahil iba ang pagproseso ng utak ng mga batang may autism sa tunog. Minsan, ang normal na tunog para sa atin ay masakit o nakaka-overwhelm para sa kanila. Narito ang ilan sa mga paraan kung paano natin sila matutulungan. Iwasan o unti-unting sanayin sila sa mga maiingay na lugar. Gumamit ng mga social stories para maipaliwanag ang mga tunog na posible nilang marinig sa inyong pupuntahan. At pwede din po natin silang paggamitin ng noise cancelling headphones.